mag alas 12 na nga pala lang simulan ko itong aking lulutuin ngayong ulam for today's video. Nagluto nga ako ng umaga ng repolyo na may kaunting pansit kaya siguro napaibig ding magluto ng ganito si nanay. Akala ko nga dito si nanay ang magluluto kaso busy talaga siya kaya ako na lang. Sinimulan ko na nga itong putol-putolin para mabilis talaga itong balatan. Manghang-manghang ako sa kalabas ito kasi kung titingnan mo kahit kalahati malaki pa rin. Kanina nga isip ako ng isip kung ano talaga ang gagawin kong content buti na lang at dumating ito. Kaya bago pa man ako nagsimula ay na-set up ko na agad ang aking mono pada tsaka ang aking cellphone. Sobrang busy-busy nga namin kanina na kasi may dumating na nagpapautang ng karaoke. Sobrang excited na nga dito si nanay kasi matagal niya na talagang pangarap na magkaroon ng ganito. At makabalik na nga uli sa aking ginugulay at baka mamaya aring makalimutan ko pa. Gaya ng iba, pinagbabaltan ko muna rin kalabasa at syempre tinanggal ko ang buto na rin. Kanina nga pala habang nag-iisip ako kung ano ang iko-content -co ko ay nag-iisip din ako kung ano din ang uulamin namin. Minsan na nga lang din ako mag-iisip ng uulamin kasi minsan tinatamad na rin akong kumain. Mas maigi na nga siguro yun kaysa kain ng kain gastos pa gastos, Charis. Hinugasan ko na muna itong sangkalan bago ko gamitin sa pagagayat ng mga irerekado ko dito sa aking gugulayin. Kailangan daw din natin maging malinis para kahit papano iwas sa O baka naman linis-linisan for the content. O hindi. <laughs> Nagtabo nga pala muna ako dito kasi ang gripo namin wala na namang tulong. <laughs> hindi na talaga maintindihan arin tubig magkakaroon mawawala magkakaroon mawawala. Parang ikaw bigla na lang susulpot at bigla na rin mawawala. Cherries. <laughs> Pero kahit papano ang kaigihan lang din dito sa amin kasi ang tubig dito ay libre at walang bayad. Kung may bayad man ay mumurahin lang talaga. Ay walang wala talaga sa kalabasan. Yun lang naman talaga ang malaking pinagkaiba ng kalabasan at saka sa probinsya. Pag sa kalabasan talaga lahat ay babayaran mo samantalang dito sa probinsya halos lahat ay libre. Minsan nga sa mabait ng tao dito sa amin ibibenta na lang ay ibibigay. Pa. Ang ginagamit ko nga pa lang sibuyas diyan ay walang iba kundi sibuyas Tagalog. Yun lang naman kasi ang mas mura. Mura nga ito pero kung yung titikman ay talaga namang mas masarap talaga ito kaysa sa mga mamahaling sibuyas. Habang ako nga dito ay nagagayat ay biglang lumating si Yubo at ibinigay itong itlog ng kanyang Tagalog na inahin. Alam kasi ni Yubo na yan lang talaga ang kinakain ko dahil hindi naman talaga ako nagkakanin. Weh, ngayon lang yan. <laughs> At pagkatapos kong hiwain itong aking Tagalog na sibuyas, ay susunod ko namang hiwain itong aking Tagalog na bawang. Ay, ano yung Tagalog lahat? Napakahilig ko talagang magluto ng mga ulam-ulam. Paribasay alam ng ulam lang talaga ang kinakain ko. Hindi ko talaga alam, pero pakaramdam ko, naging health conscious na talaga ako ngayon. We, totoo ba yan? Kung ang sinasabi nga ng iba is kanin is life, ako naman hindi. Ulam is life. Minsan talaga sa aking buhay, kanin is life talaga kasi kahit walang ulam ay sulit naman talaga. Pero ngayon, narealize ko talaga na kaya mo naman palang mabuhay kahit walang kanin. Naaalala ko tuloy nung ako'y bata pa ang aking ulam noon ay suka, asin at saka may konting sili lang ay talaga namang ayos na. Hinugasin ko na nga pala itong kalabasa para matanggal naman ang kanyang malagkit na dumikit. Charot, ano ba yun? What I mean nga pala is yung nakadikit na malagkit. Ayun. Kaya pala siya ganoon kasi malapit na rin pala ang buhay nitong ating kalabasa. Buti na lang at naagapan ko Buti pa. na nga lang sa mga sandaling ito ay nagkaroon na naman ng tubig ang aming gripo. Kaya ayan, easy na naman ang aking ginagawa. Hugasin ko na nga pala itong Mickey at aking itong paghiwalay-hiwalay. Hindi ko rin alam sa iba kung diretsyo na nilang ginagawa Tao o kagaya na rin ng ginagawa ko. What I mean yung tipong hindi na nila hugasan at ididiretsyo na nilang lutuin. Kasi simulat sa pool talaga nakasanayan na talaga namin na ito ang ginagawa namin. Maigi na lang talaga habang naghugas ako nito ay Sama naman din sa akin ang tubig na are. Habang ako nga pala ay busy sa pagluluto ay busy rin sa pag entertain sila nanay doon sa nagpapautang sa karaoke. Yung karaoke ko nga pala na binabanggit dito ay yun ang DVD na may lamang CD at merong sungbo. Paano ba naman kami kasi kapag nagbibidyo okay ang gamit namin ay ampli laang at saka yung cellphone. Kaya nakakaingan nyo talaga aring karaoke na are kasi sabi nga nila one year daw muna bago babayaran. At ang kagandahan pa nga doon ay pwede siyang ikunik sa TV. At magbalik nga muna tayo sa aking niluluto. Nang mainit na nga ang kawali ay nilagay ko na nga itong mantika. Nagkaroon nga ito ng dumi kaya tinanggal ko muna. At nang matanggal ko na nga ang dumi pa pakiramdam ko yun ay uling kasi kulay itim. Isinunod ko na nga inilagay itong aking bawang at saka sibuyas nung mainit na ang ating mantika. At pagkatapos ito nga pala ay aking haluin hanggang sa lumabas ang kanyang aroma. Ito talaga ang parte ng pagigisa na aking pinakapaborito dahil nga sa amoy nito. Gustong gusto ko talaga ang amoy ng bawang at saka sibuyas habang iginigisa. Habang ako nga dito ay nagigisa ay tuloy pa rin ang kasiyahan sa kabilang bahay gawa nga ng karaoke ng binebenta. Sabi nga ng salesman, pwede daw itong bilhin at pwede rin daw itong utangin. Nang maging golden brown na itong aking bawang at saka sibuyas ay sunod ko namang inilagay itong tuyong hipon. Nakalimutan ko ang pangalan nito. Wala kasi akong ibang mapagtanungan kasi halos lahat sila ay nasa bundok. Kaya please, paki-comment na lang po sa comment section kung ano talaga ang pangalan nito. Akin nga palitong hinalo-halo at tinayaan kong maluto itong tuyong hipon bago ko ilagay itong ating kalabasa. At nang maging brown-brown na itong ating tuyong hipon ay nilagay ko na nga itong kalabasa na pampalinaw daw ng mata. Pero sabi nila may bago na raw ngayon, hindi na daw kalabasa ang pampalinaw ng mata kundi pera. Charis, joke lang 'yon. <coughs> Haluin ko na nga pala dito itong aking kalabasa para maprito-prito naman siya doon sa ating mantika. At para na rin ma-absorb ng ating kalabasa ang aking mga rekadong nilagay diyan. Para naman syempre kapag na-absorb niya, mas talong masarap ang ating lutuin. At nang magisa-gisa ko na ng itong ating kalabasa ay nilagay ko na nga itong aking nor cubes at saka itong ating paminta. Nor cubes, baka naman, kotang-kota na kami sa'yo. <laughs> Lalo talaga sumasarap ang ating lutuin lalo na kapag marami talaga ang rekadong kasama. hinalo ko na nga muna ito para maabsorb na uli ng ating kalabasa ang ating mga rekado. Kung totoo si napakamura at saka napakasimple lang naman tong recipe na ating niluluto for today's video. Kaya ako sa inyo subukan niyo na rin. Paki-comment na nga pala kung nasaan kayo habang pinapanood niyo itong video para naman alam ko kung hanggang saan nakaabot itong aking video na ito. At nang magisa-gisa ko nga itong aking kalabasa ay sunod ko namang inilagay itong ating miki. Sinabay ko na nga pala itong aking miki dito sa ating kalabasa para kapag naluto na ang kalabasa ay luto na ng ating Miki. Itong recipe nga pala natin ito ay may iba't ibang version. Meron itong may sabaw at meron naman itong may pinatuyo. Itong version ko nga pala ito ay pinatuyo. Nilagyan ko nga lang ito ng kaunting tubig para kahit papano ay sakto lang ang pagkakaluto nitong ating Miki at saka nitong ating kalabasa. At haluin ko nga ulit ito para maging well blended naman itong ating niluluto. Ako talaga pagdating sa pansit o kahit anong klase ng pansit o kahit anong klase pasta pa yan, gusto ko talaga yung medyo tuyo. Ayoko talaga ng basa, yung tipong may sabaw-sabaw. Ayoko talaga ng gayo. Limbawa, gaya na lang ng sotanghon. Syempre sotanghon di talaga po pwedeng walang sabaw yon. Hindi ako mahilig masyado sa ganun. Mas gusto ko na lang kainin ang mga pansit bihon kaysa talaga sa mga chicken chicken sotang tang hunagay. Pero syempre lahat naman tayo may kanya-kanyang panlasa kaya depende na rin po yun sa inyo. Pero wait lang sa lang pinag-uusapan natin dito pero pag sinabing usapang creamier, mas gusto ko talaga ang creaming creamy. Ang dami ko pang sinabi ang ibig ko lang naman sabihin dito ayaw ko talaga ng sabaw na malabnaw, gusto ko talaga ng sabaw na creamier, ganun. Amazing. Kanina nga pala wala talaga akong balak lagyan ito ng toyo pero sabi ko ngayon lalagyan ko na kasi medyo matabang kasi kanina nga naman naglagay ako ng tuyong hipon kasi sabi ko maalat 'yon pero nang nalaman kong matabang ito ay nilagyan ko na nga ito ng toyo paulit-ulit. Sa mga sandaling ito ay medyo matigas pa ang aking kalabasa kaya ayan tatakpan ko muna at papakuluan ko muna to ng mga ilang minuto. At pagkalipas nga ng mga 1000 minutes, 1000 minutes. <laughs> at pagkalipas nga ng mga limang minuto, ayan luto na nga itong ating kalabasa na may miki Hindi ko lang sure kung anong tawag nito sa inyo pero ang tawag dito sa amin ay ganito na lang. Kapag ako talaga ang hindi talaga ako sanay natitikman ko ang aking niluluto, ipinapatikim ko talaga ito sa iba. Gaya ngayon, ipapatikim ko muna ito kay Yubo. Bala ko talagang ipatikim ito sa iba para kahit papano may masisisi ako, Charis. <laughs> And ngayon niyo ano sa palagay mo ang lasa ng aking niluto? Sabi nga pala dito ni Ubo, okay naman daw ang aking niluto, ayos naman daw na sa kanya ang lasa. Kaso nauna na siyang kumain kasi kanina pa daw siya nagugutom at hindi, hindi na naantay ang aking niluto. <laughs> at hanggang dito na lang pala itong aking mini vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood at sa mga patuloy na sumusuporta sa aking mga vlogs. Thank you so much for watching and sana suportahan niyo rin po ako sa aking mga other social media accounts. Thank you for watching. God bless.